Sa baryo Pitipiu-Piu-Wiwiw, isang matinding hamon ang dumating mula sa mga dayuhan. Minata nila ang ating dangal at ang ating buko. Akala nila ay basta-basta lang tayo. Ngunit nagkakamali sila. May isang bayaning babangon para sa katarungan ng ating niyog. Ang mga taga-baryo ay natahimik, nasaktan sa mga pang-iinsulto. Ngunit ang bawat taga ay may katumbas na ganti. Masdan ang pagdating ng lalaking may matinding paninindigan at mas matinding itak. Ang hangin ay tila huminto sa kanyang paghakbang. Handa na para sa isang maalamat na pagpapakitang gilas. Walang aatras sa laban na ito. Sa unang taga pa lang, ang tabo. Isang matinding hampas na yayanig sa inyong kinalalagyan. Isang pagsabog ng sabaw na parang bulkan sa tindi. Sino ngayon ang tatawa? Basang-basa ang mga mapangasar. Isang tabo ng hustisya ang dumapo sa kanila. Hindi pa sila kontento? Ito ang pangalawang taga. Ang timba, higit na lakas, higit na bilis. Ang agos ay parang gripo pero kasing laki ng isang timba. Wala nang makakapigil sa agos ng tagumpay. Laglag pa nga ang mga dayuhan sa sobrang gulat. Ngayon alam niyo na ang bagsik ng Pinoy at para sa huling hirit, ang taga nawawasak sa lahat. Humanda na kayo sa delubyo. Ang baha, ang buong baryo ay naging karagatan ng sabaw ng buko. Walang makakaligtas, tatangayin ang lahat ng mayabang. Mula tsinelas hanggang sa mga mapang-api, lahat ay lilinisin. Ito ang lupit ng baryo, Pitipiu-Piu-Wiwiw. Rural pride, mga chong, tagumpay ang pambansang buko. Huwag niyo kaming susubukan. Hanggang sa muling pagpiw-piw, ang alamat ay nagpapatuloy.